masyadong pinagtutuunan ng pansin ng mga nasa women's movement, yung kung papaano talaga gagamitin ng tama yung gender and development budget. Statistically speaking, wala pa po tayo sa 20%. Pag kinuwenta nyo na po yung ano natin, whether legislative yan or lalo na siguro sa executive, the higher you go, maliit po eh. So, parang lower ranks, makikita mo na magpa-participate, pero yung tama rin eh, lilitaw yung stereotype. So, mapupunta sila sa mga positions that are ascribed for their gender. Kaya, pag mga positions of power, parang hindi mababa yung trust sa women, even if we know na wala namang factual basis yung ganong thinking, pero yun ay a cultural thing na hindi pa nababasag. So, nagre-reflect din siya. Nagre-reflect din siya sa ating, pag nakita mo yung why unequal, but parang mas madami yung mga lalaki, the higher you go sa mga positions, lalo na pag political clans. Kumbaga, ang magiging bet mo yung mga lalaki nyo, rather than yung mga babae nyo dun sa family na yun. Unless wala ka talagang choice kasi yung heir mo is a girl, for instance. Yun, wala. Alam mo kung participation naman sa Magna Carta, nakalagay nga doon. Pag tinignan nga natin, dati nga, iniisip ko yung kaisa ka, sabi ko, tapos na yung 5 years na Magna Carta. Sabi ko, baka magandang, yung gumawa tayo ng paraan para, tama, no? I-evaluate yung Magna Carta. Bakit? Ang isa kasing maganda talagang tinutulak ng Magna Carta, yung pagtitiyak niya na after 5 years sana, magkaroon na ng 50% participation. Hindi lang sa political participation. Nakalagay nga doon na halimbawa kahit yung mga political parties na kung kayo ng mga patatakbuhin, at least 50% doon babae. And that should translate kahit sa mga progressive organization. Halimbawa sa Union. Diba? Kung mix naman ng babae at lalaki, ang mga empleyado, dapat doon sa patatakbuhin mga officers, dapat kalahati ay babae. Noon, halimbawa sa barangay setup, yung babae, once na halimbawa makapasok na siya, pero anong role yung kukunin niya? Anong committee ang kukunin niya? Like halimbawa, kukunin niya yung committee on health. Kasi syempre, nakaano ulit yun sa babae. Kung halimbawa, secretary, no? Secretary, treasurer, di ba? Yung mga ganong klase ng role, ascribe roles pa rin yung pupunta. Parang isa sa mga critical characteristic kasi na na-associate sa mga babae na nagiging leader, whether sa trabaho, sa mga organizations, yung assertiveness. Kasi 'di ba yung parang expected ang babae na hindi siya assertive, dapat yung parang meek, yung parang parang kasi feminine when she characteristic becomes assertive, she's pushy. May problema Pero kaagad. matanong ko kayo, hindi naman kayo galit sa mga lalaki. Of course, Sa hindi. women's movement na inyong isinusulong, wala naman kayong assertion na kailangan i-eliminate ang mga lalaki para nang sa ganon magkaroon ng equality. Wala namang ganon. Walang ganon. In fact, hindi rin natin gusto na magkaroon ng isang lipunan na kung saan ang babae naman ay nasa itaas. Kasi pag ganon, hindi rin yung pantay. Okay. No? Talaga ang gusto natin. Kasi pag tinignan din natin ang history, ang kakalabasan niya, kahit ang mga lalaki ay naging biktima sila itong kultura na ito. No? Kasi, kaya tuloy ang mga lalaki, hindi tuloy sila gusto mong umiyak, may problema, hindi makaiyak, di ba? Kasi mapagsasabihan ka. Mapakita siya ng kahinaan. Ng kahinaan diba? kaagad. Yes. Na parang babae lang ang umiiyak, ang lalaki hindi umiiyak. Alam mo, kaya Mas mataas ang suicide rate yata sa lalaki. Paki-explain mo nga yung patriarkiya para naman maintindihan naman. Kasi lagi yung sinasabi yung patriarkiya. Isa siyang set of beliefs na kakabit kasi na kung sino yung merong property. Kaya pag tinignan natin sa history, bakit ginawang ang magdedetermine ng mga offspring niya is mga lalaki, hindi yung mga babae. Kasi kailangan i-ensure ng lalaki na yung anak niya lang ang magmamana ng mga gamit niya, kung ano man yun, mga properties niya, so on, so on. Siyempre yung kakabit nun, ibang standard basically, para mag-gets natin, ibang standard susukatin yung lalaki, ibang standard susukatin yung babae. And It is a system, di ba? yes, it's a systemic Patriarchy is a thing. system. It's ingrained in the culture. Hindi lang siya parang
practice among individuals per se, di ba? It is a system, isa siyang institusyon, ito'y umiiral dahil ito'y miniminti na. Naalala ko kasi dahil recently meron kang ipinadala sa mga group chats, no? Kaugnay nitong pinakahuling desisyon sa Malaya Lolas. Kasi naalala ko lang dahil kung babalikan natin ang kasaysayan, ang isang talagang problema pagdating sa mga digmaan, yung mga babae sila ang nagiging biktima. Halimbawa na lang yung phenomenon ng comfort women. Oo. Yung tinatawag na military sexual slavery nung panahon ng Hapon. At isa ang mga Pilipina, mga kababaihang Pilipina, lalo na yung mga itong mga nasa Mapanike, Candaba, at pati sa Angeles City, dito sa Pampanga. Sila Lola Rojas sa Henson, mga biktima din yan ng military sexual slavery by Japan, di ba? Ano bang latest development dyan? Kasi nabanggit mo nga minsan parang nanalo. Ano ba yung napanalunan? Ano daw yung napanalunan, oo, no? Talaga naman, 80 taon na yatang itong pakikibakan ng ating, nung ating mga comfort women at saka ng mga victims ng military violence. Yun. Katulad ng ating mga namalaya lola sa Mapaniki, Candaba. Ito yung isinampan nila ng kaso mula sa United Nations dahil sa matagal na panahon ay wala silang hustisya na natatanggap mula sa Japan. Okay. Remember na, ang Malaya Lola nagsampa pa yan ng kaso noong 2004 at dinesisyon na ng Supreme Court 2012 hanggang 2014, dinismiss. Kasi nga, hinihiling ng Malaya Lola na i-represent sila ng government sa paghingi ng hustisya sa Japan. Okay. Pero dinismiss dahil ang sabi daw may reparation treaty, bayad na raw. Siyempre, tinututulan natin to dahil yung reparation treaty na nangyari noong 1951 covers only the structural damage. Dahil nga sa matagal na panahon, walang mapala ang ating mga lola at hindi naman tinutulungan ng ating gobyerno, hindi dinadala ng ating gobyerno ang kaso ng mga lola sa Japan, lumabas na ng bansa ang ating Malaya Lola kasi hindi ka naman pwede magsampa ng kaso sa labas ng bansa mo, no, sa international body kung hindi mo na-exhaust ang lahat ng remedies dito. Ibig sabihin, there is already a failure in the legal system depriving our lolas. Kaya nagsampa na siya sa United Nations, specifically sa CEDAW. Ito yung Convention on Elimination of Discrimination Against Women. Kanina pinag-usapan natin ang Magna Carta. Our Magna Carta is actually the national version of the CEDAW. Of the CEDAW. Ayun. Dito, nilinaw ng convention na indeed, ang ating gobyerno ay nag-fail. No? Saan? Sa pagtitiyak sa hustisya sa ating mga lola. Dito, ang gusto kong ilinaw, distinct and separate ang obligasyon ng Japan at saka ng Pilipinas. Okay. Ang sinasabi... Gobyerno ng Pilipinas at gobyerno ng Japan. Oo, kasi Okay. marami ng findings, no, mula sa McDougall Report, sa Tokyo Tribunal, finding Japan responsible at dapat siyang magbayad at Okay. inisa-isa doon. Okay. Kaya malinaw na yon. Oo. Ito, pero sino ang makikipag-anuhan sa Japan? Negotiate dapat. Dapat ang gobyerno, katulad ng ginagawa ng Korea. Kumbaga, dapat katawanin ng gobyerno ng Pilipinas ang ating mga lolas. kababaihang Oo. biktima Biktima ng ng military sexual sexual At sa slavery matagal sa hindi niya Japan. ginawa. Kaya yun ang nilinaw dito. Inoobliga ngayon ng ating gobyerno to take on the case of the lolas para sa Japan, para narinig magkaroon ko ng na hustisya. parang pag-aaralan daw ng gobyerno ng Pilipinas sa loob ng 6 na buwan. Tama ba yun? Nagulat ako kaninang madaling araw. Sinusundan ko kasi yan eh. Hindi ko nga Tapos alam parang bakit ang kailangan dun ng 6 na buwan para Ba't kaya pag-aralan. kailangan nila ng 6 months to study? Actually, meron nga pinasa rin din sa akin, lumabas, sabi niya, refuting yung sinasabi ng UN CEDAW na nag-fail ang government. Ang sinasabi ng present administration, hindi nag-fail. Ako Hindi simple lang. nag-fail, oo. Kung hindi nag-fail, ano ang ginawa? Ano ang ginawa?
ng administrasyon, ng gobyerno. Remember nung kaso na ito sa Supreme Court, 2004 pa. Oo. Ito, 'di ba? Ano ang ginawa? Sige nga, kasi ang daling sagutin noon ano ang ginawa? Wala. Kaya ngayon parang 6 na buwan para may gawin ka. Ang linaw na nga ng sinasabi ng SEDO, gumawa ka ng government, ng state sanction fund. 'Di ba? At ito madali lang 'to kung paano mo i-implement ito. Pero nalagas Son. na rin yung bilang nitong mga Oo. kababaihan na to From 96 to 21 na lang. 21 na lang yung poproblemahin nila. Bakit pa nila pinatatagal? Pero alam mo, ang beauty, ang ganda nitong ng decision na ito, it does not only apply sa Malaya Lolas. Kahit pa Malaya Lolas ang yun ang nagsampa ng kagandahan. Tama kaso. naman yan. Diba? Kasi dapat wala namang parang yes. ano. Ang SEDO, So, lahat ng biktima ng, yes, na- kinatawan ng Malaya Lola Okay. ang lahat ng Ay, ang comfort ganda women. niyan, oo. Kaya nga ko yung sinasabing this is a landmark victory. Dahil ito yung isang desisyon o rekomendasyon kung saan nakatutok sa epekto ng gera at militarisasyon sa babae because our lolas are living witnesses ng gera at militarisasyon. At Sonia, nandiyan ang EDCA, nandiyan ang VFA, may gera sa Ukraine, mga babae pa rin ang mga kabataan na namamatay. Kaya ibig sabihin, hindi posible na magkaroon tayo ng second generation of lolas, second generation of comfort And this is women. the reason kapag why ganun. it is Yes. important for us today to take up yung ano na yan, yung laban na yan. Yung laban na Oo. ito. At Because magiging... it can also happen to us. It Yes. can also happen to our own children. Yes. Because hindi naman tayo sigurado na hindi na magkakaroon ng gera. Totoo. Oo, At kaya tama. din, isa sa mahalagang rekomendasyon dito is yung integration, inclusion sa history, sa curricula. Itong nangyari sa ating mga lola para nga magsilbi siyang aral. Bakit? So, antindi, very aggressive ang Japan in eradicating sa history nila ito. Kasi nga masama. Oo. Hinihintay tayo ng ibang mga kababaihan. Kailangan na nating sige. magpaalam Okay. dito sa ating mga Facebook viewers, mga Facebook followers. Abangan nyo na lang ho ito sa yung television version sa susunod na linggo. So nagpapasalamat ako sa inyo sa ngalan ng Ako, maraming CITV salamat, 36. Son. Thank you very much. At syempre, bilang bahagi din ng Kilusang Kababaihan, natutuwa ako na after so many years na hindi tayo nagkakaroon ng ganitong klase ng talakayan on television and on Facebook, nakapunta kayo dito. Kasi dati nagkakasya lang tayo sa Zoom. Pero ngayon, face to face. Face to And face. the beauty of sisterhood is really, being together like this. Thank you so much. Ako, maraming Thank salamat you. din, Thank you Son. very much. Maraming salamat. At maraming salamat po sa inyong lahat.